Hey, Adza, what's up? It's me again, Saray Chai Adventures. For today's video, na ako ipakita sa inyo or i-share lang sa ako inyong mga nakaglasing nga naabot. Then, gikan ni siya ni Homecredit, which is nakadaog ko. Yay! Nakadaog ko. Ito, so, time check. Nanawag sa ako ganina mga last 3, kaduha sila nanawag. And, since nag-duty pa man ko, so di pa ako pwede makaadto. Nagala-size pa akong out, then nagpaabot na sila karon dito sa muang lugar. So ako na i-receive ang akong prize nga daw gani yung credit. So stay tuned mo sa mga video kay ako ipakita sa inyo hakon sa nga akong nadaugan di ay. Bye! Hey! Shout out dito sa ka-email dira, Sir Nick. I'm so excited guys, I'm so excited nga makuha na akong prize. Prize. Wala ganahin mo kaon kanang panood to kay gusto na siya mo dawat sa iyang premium nga Honda Beat Sana all. Yes! Wala gid nang libre. Wow! Mapagani tay kwarta. I'm so excited ka mo ulit na guys. Sa oras sa Alas 6. time check 5:59. Ma-out na ko. Bye. Nako, so since 6 naman, so ma-out na ko guys. So excited na ko nga madto na ko sa akong prize nga akong makuha. So moto, man tayo lang dili mo kusog ang uwan. Dagdi lang mo kusog ang uwan para ma-adto na ta sa atuang adtuan. So, take care na. Mag-drive sa ako, bye. Hello, so yun na nga, nagpaabot na ko. Nagpaabot na ko sa ako ang motor. Paabot na ko kung paano sa sila mga bot. Wala pa sila. Saan ang orasa? Hindi pa naman ako. Tag mga bye! Thank you kayo. Naabot ako ang prize. Say hi to my vlog. Oy, subscribe mo ha. Thank you so much. Subscribe sa Dilby YouTube. Gay. Laban. Homecredit, Sa inyo halang credit niyo. Nagparapo lang. Ay, final dinala kong motor. Dugayan na ani nga daog bitaw. Ay, binuwag sa ay wala na helmet, wala siya helmet. Oh, binuwag di ko dito. Ha? Inate ka. Hindi ko dugayan nila oy. Traffic. Bitaw traffic yun. Ay, wala naman ka nang elevate. Yan ang sound. Ano all? Agara sa noon. Bilag yung kilo? 99? 80 ba ni? Wow.
Dilaog niya. Tanawa ka na rehistro gang kon. Buhay siya. Oh, sorry Mitch dito. Dara engine big. At PR engine. Yeah! Nadia sa suit sa helmet ma'am. Palyog lang tanong lang siya na. Dili pang yawi ba? Na, Ano mo ni yawi ka ni? yawi ka na. Tools na eh. Tools man ni. Ako yawi ani. Drapol ako no, so disulti lang ko kasi makadaw balik. Uy, karet ba niyo? Ma'am, naka-lower na daan ma'am. Uy, wala lagi yan mo eh. Pagkilot sa team maroon. At gaanti ko. Ito naman ko nag-isabutan ko. Pagkini lang mo. Será que tú ves como que te invitan. Canapecas, canapecas. Picture ta tanan. Oh, gigi, go man. Sila ko man. Kapag ikaw lang sa Christian. Ikaw, sir? Thank you so much. Ikaw, sir? Mike. Ikaw, sir? Thank you so much, V Cargo Worldwide. Ikaw, sir? Sige mo, sir. Hansa, sir? Thank you, kayo! Salamat kayo, ha? Amping mo. Bye-bye. Sige. So, nagpala-tubil namin. Shout out kay Honda Motors Pro. Sana all. Dua na mamut. Oh. Dua na mamut. Thank you so much for this Homecredit. I'm so happy and lucky to receive this prize. It's me again, Sarah Chai Adventures. So for this vlog, so nakabaw naman mo no, since nakita ninyo sa akong video na na-apply prize gikan ni Homecredit, which is ang motor. So ako lang i-share sa inyo ang anong nakadaog ko. So mo ni siya, based lang sa akong naipawaan. Bitaw na nakadaog ko sa Homecredit tungod kay naa siya raffle promo sa mobile app. Then usa ko sa napilian or usa ko sa napilian nga nakadaog ani nga prize. And second is appeal sad ko sa raffle draw sa Inmax kung saan ang highest nga sales kay makadawat ka og motor nga mo to Inmax, and then
So ako also happy kay asa. Kung bago lang ka sa akong video, don't forget to subscribe my channel and like, share, comment, and hit the notification bell below para ma-update ka sa akong video. Thank you so much. Adios, amigo, amiga. Bye!